So welcome back to my channel. This is Eman, and because it's December, babalik na naman ako sa Manila at sasakay na naman ako ng bus, which is my favorite bus. This is Peñafrancia under Bicol Isarog. So December na naman at marami naman pong uwi Manila, and also marami din po pabalik ng Bicol. So andito po kami naghihintay ng bus. And yung napili naming bus is tripcode R1. And just like other buses sa mga nasakyan ko sa Bicol Isarog, this is a 2x1 bus. May CR din po siya. And the ticket price is 1,430. Ito po yung walang discount. For my mama, of course, senior citizen siya, discounted na siya. So malaki yung upuan. Ito po nakikita nyo, at may footrest din po siya or leg rest. And also may CR. Andito lang po kami, yung upuan ko po almost katabi ng CR. So maluwag po ang kanyang leg room. As you can see, ayan, makikita nyo naman, malayong malayo ang tuhod ko sa upuan sa harap ko. And ito po yung itsura po sa likod. Okay, meal break po dito sa may, alam ko Pagbilaw yata ito. So dito na kami sa may McDonald's. Andito yung McDo. And then ito yung mga buses. So yung bus namin ito, Peñafrancia. Ayan, so ikwento ko na rin sa experience ko. So this bus, medyo luma na rin siya. Masyadong siyang maalog sa loob. So kapag nakakaramdam kami ng lubak, talagang feel na feel mo siya. Maingay din kapag may lubak. Especially papunta Bicol, napakaraming lubak, and also grabe rin ang traffic. Ang biyahe pala namin inabot ng almost 11 hours. Kaya nga si mama nagrereklamo, sabi niya dapat daw Bicol Isarog ang pinili naming bus, hindi do Peñafrancia, kasi nga hindi maganda experience siya sa bus na ito. Pero ako okay lang naman kasi sanay naman ako sa sa bus ng Peñafrancia and also Bicol Isarog, kasi nga very maluwag and also very spacious at nag-enjoy ako kapag ito yung sinasakyan ko. And by the way, ang biyahe po pala namin papunta PITX. So ayun na nga, inabot na kami ng umaga. So pagdating namin dito, diretso na po kami ng PITX, and then sakay na po kami ng LRT papunta po sa Caloocan, pabalik sa amin. Okay, so thank you very much for watching, and I'll see you again in the next video. Thank you very much and bye bye. Eman Stories.